Yo, what's up mga idol? So yun ang ano, at yun. So welcome sa bagong channel natin mga idol, no. At nga, ayan, Alburo Loft. Yan, Alburo Loft. Please naman po pa-support ng bagong channel natin. At yun nga, sa mga nagtatanong kung saan yung bagong loft ko, so ito na po yung bagong loft. Dito po sa ano to, sa Pandanhawville. Yun nga po, maraming nakakita ng loft na to, Alburo Loft na yan. Maraming nakakapansin yan. Yun na nga, no. Ngayon na natin i-reveal yung loft natin na sobrang pangit. Kasing pangit na nag-vlog dito. Ano nga mga idol, no, andito na tayo ngayon sa loob. Ayan. Ayun, sa mga nagtatanong sa akin, ito. So ngayon ko lang ipapakita tong loob ko, no. Ngayon ko lang napakita at yun nga dahil sa yun, wala na tayo din sa ano, sa Kalapatoy. Yung loob natin dati na Kalapatoy, so wala na. At ito na ano, ito yung bagong ano natin, bagong loft natin mga idol, no. Diyan, wala talaga yung posible mga idol kapag hilig mo yung ibon, eh talaga kahit anong mangyari, gagawa ka ng paraan para magkaroon ka lang ng loft, magkaroon ka ng mga makontinue mo lang yung habit mo. Yun ang ano. At so yun na nga, ito yung breeders natin mga idol. Yan, ito yung mga breeders natin. So yun, may mga pasibong tayo ngayon. At ano, yan yung mga pasibo natin mga idol, no. Ito yung mga mahihinang nilalang natin mga idol. Yan. Ito may mga pasibong tayo mga idol. At yung may mga breed na tayo rito mga idol, no. Ayan, no, meron na tayo na. Ito mga idol, ayan, ito. Ito yung nakalaban ngayon sa BBC. Ayun. Sa ano, bigan na tayo, no. Bigan tayo ngayon. So, at salamat naman at umuwi itong ano natin, itong warrior natin galing sa bigan. At ito, dalawa sila mga idol, nag-clock sila mga idol, no. Ayun nga mga idol, no. Medyo mababa lang yung ano mga idol, medyo mabagal yung speed nila mga idol, pero okay lang mga idol kasi pasok pa rin naman mga idol. Yan, nag-clock pa rin sila mga idol. At yun nga, no, at ito meron tayong mga ano rito, mga bagong breeders mga idol, yan, no. Yan ang mga brad ng bagong breeders natin. At ito yung nagbigan natin mga idol, yan yung hen na yan. Yan yung hen na yan. Ayan ang mga idol, no. So nag-speed siya ng 800 plus mga idol, so okay na rin yung mga idol, hindi na masama. At ito namang isa, 700. So, okay lang mga idol. At least, yan yung hen na yan. Yan ang ano, parehas hen yung panlaban natin mga idol. At dito, meron tayo dito mga ano. Meron na tayong mga nakasalang dito para sa next season. Yan, mga laban natin to. Di natin alam kung south o north pa rin yung laban. Pero, siyempre, papalag pa rin tayo mga idol. Lalaban pa rin tayo. At yun nga na meron tayo rito mga idol, meron tayo rito mga bagong breeders mga idol. Di na natin mabanggitin yung mga ito, yung mga linyada ng ibon na ito mga idol. At kasi hindi na natin mabanggitin at alam naman natin na may pinanggalingan din itong mga ibon na ito, no? May mga pinanggalingan din yung mga ibon na yan, no? At yan, ayan. So may pagmamayabang lang natin itong mga idol kapag nagpakitang gilas mga idol sa race. Yun na nga, no? Ito. Yan, ito mga idol, ito yung ano natin, ito yung yan, sana makapagpadulo tayo rito mga idol, no. Ayan, no. So ayan, so next time na tayo magbanggit ng mga ano nila, wala silang linyada mga idol, no, wala silang mga linyada. So susubukan natin yung mga anak nila kasi ito din naman yung nilaban natin na nagbigan, itong dalawa na to dito, wala rin mga linyada yan. So yun, susubukan natin itong mga anak na ito. At yun nga, ayun yung mga flyers natin sa taas mga sa taas. So ito nga pala ito yung pinto. So yun nga mga idol, dito tayo nagkaklak mga idol, oh. Ayun, nandiyan yung mga sticker nila. Ayun. Yung ano, at ay. Yon, andito na tayo sa taas mga idol. At yun nga mga idol na dito mga idol na konti pala yung mga warrior natin mga idol. Ayan. Ayun mga warrior natin nagpapahinga. Yun nga, no, at ayan, yan sila. So yan, andito tayo ngayon sa simpleng loft ko. Maliit. Yun, pangit. Pero okay lang, masaya pa rin ako kasi kita pa nagkaroon pa rin ako ng loft dito sa bagong bahay namin, no. At yun nga sila, oh.
Yun nyo. Ayun na nga mga idol, no? So, subukan natin tilaban itong mga idol, no? Subukan natin ilaban, yan. Ay, nagre-relax na sila mga idol, no? Ay, nagre-relax na sila mga idol. Ayun na, at sana sa... sa mga dati ko subscribers, sa mga nakakala sa akin na Kalapatoy Love, yan, please naman pasupport tong bagong channel na to, no? Alburo Love. Yung Alburo Love, pasupport naman tong channel na to. Please pasubscribe naman. Ayun ang ano, at sa mga ano dyan, mga bago dyan. Yan, magbibigay tayo ng tips. Tip para sa ano, para sa about sa ibon. About sa ibon. So, yung ano, ayun, by research tayo sa Google, tapos i-share ko na lang din sa inyo. Tapos papakitaan natin ng before and after para naman makita ninyo kung talagang effective yung mga gagawin nating tutorial about sa ibon. So yun na nga yan, waiting na lang tong mga to, no. Yun na mga idol, no. Tink. Ayan, baby girl ko. Ayun na at pasensya na kayo sa lap natin. Medyo maliit. Medyo maliit pero ayun, masaya na tayo rito. At ang ganda na mga idol na siyempre CNX Vlog mga idol. At siyempre, eto love reveal lang to. Ayun, ipinakita ko na sa inyo ngayon yung love ko. Dahil na maliit talaga yung love ko. At yun, ipinapakita ko na sa inyo na dito sa Pandan Hawbil, dito yung bago kong love. Bye-bye!